yan. Let's go, let's go! Kita na po natin ang mga biik sa first location at hindi po muna ako magde-decide kung yun po yung kukunin natin. Titingnan po muna natin ang pangalawang location natin ngayon. Bibisitahin muna natin at tingnan natin yung biik nila at saka ikukumpara natin ngayon kung alin ang mas maganda and mas worth it na bilhin. Pero kung wala tayong mapagpilian sa dalawang location, maghanap na lang tayo ulit. So, stay tuned, guys. Hi! Naghahanap po kami ng masisilungan. Nagigisilo kami dito sa sa tabi ng dagat. Meron ng malaking puno dito. At saka sakto din kasi yung dalawang natin location hindi pa naman nagre-report. So naghintay pa tayo. Okay, so ayan po at medyo matagal-tagal na po tayong naghihintay dito at wala pa rin tayong natatanggap na response galing sa seller para sa ikapangalawang location sana natin. So ayan at cancel na lang po natin at maghanap na po tayo. So for today, yan po muna ngayong araw ito. Good morning, beautiful people, and once again, this is your Filipina girl, and today ay nandito po tayo ngayon sa Candau-ay dahil bibili po tayo ng 5 biik. Good day, beautiful people, and today ay pangatlong araw po natin ngayon sa paghahanap ng mga biik at ngayon po ay nandito tayo sa Barangay Isugan. Titingnan po natin ang kanilang mga biik at sana naman po ay maganda ang kanilang breeding para makabili na po tayo ng mga biik. So titingnan natin kung maganda at kung hindi naman maghahanap na naman po tayo ulit. So yan, ang ganda-ganda po ng kanilang mga biik. So hanapin muna natin yung may-ari at saka kakausapin natin kung binibenta ba nila yung mga biik nila at kung magkano. Sir, kinsa mo pwedeng pangutan-on?
Kabayan aning baktin? Ako. Ay, ikaw? Ay, oo. Baligya na niyo ng baktin na. Boss, na mo baligya? Dili pa na baligya na ako. Pero ibaligya na, malutas. Pero tulir na niya diya siya baboy diya. Sayang na sayang kasi hindi nila binibenta. Salamat! So magandang breed po ng baboy ay Durox at saka large white. Sayang hindi binibenta eh. Hanap tayo sa iba. Hello! Asa man yung balay der di ay? Aw napos babaw, galakaw na nung day ka. Hello. Ang ganda ng kanilang baka. Napakalaki. Hello. Hello. Bulo yung mata ng isang biik. Dit. Blue yung mata niya. Yan. $2,000 ang bawat isa nun. Ito ang liliit. Kumpara sa una nating nabili. Ang lalaki nun eh. Init-init po dito sa Pilipinas. Kinakailangan mag-jacket kasi global warming is real. Shoutout po kay Eric. Pinsan ko. Ano? Salamat sa tulong. At kay Nico ni Cortro Aslit. Maraming salamat sa tulong. Let's go. Good afternoon, beautiful people. Once again, this is your Filipina girl, and today ay finally nakahanap na po tayo ng mga biik na magagandang uri at saka worth it naman sa presyo. Kaya ngayon ay bibilhin natin. Tara! Tabong ka, mayat mo din yun. Matay-dagdag tayo. Dalakpunon. Ayan po at nakabili na po kami. So maraming salamat sa inyo na nag-subscribe po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, just click the subscribe button below para po sa mga updates po natin. Kaya, see you in the next video. Marami pong salamat.